역사역 방향으로 가는 외선 순환 Ano kami sa SM Coex RTO. Nasa Gangnam din pala siya. Bumaba lang kami ng station kasi papunta kaming Gangnam. Tapos dito kami lumabas. Exit 6. Yun na. Ayan na yun. Ayan na siya. SM Town. Coex RTO. SM. Alam ko may cafe dyan. Ewan ko kung dyan yun. Basta yun. Chika lang. Close? Open ba? Hindi yung still touring. Turing? BTS? Yeah. BTS Turing agent. Any other branch with the BTS? Yeah. BTS agent. no more? Thank you. Thank you. Puma touring. Lahat na ng Puma pinuntahan namin. Andito na kami sa main, parang pinaka-main branch ng Puma sa Gangnam. Wala pa rin yung Turin o any other BTS. Wala na daw. Laundry. BTS Puma. Pizza. Ang sad. Ito pa naman yung isa sa mga priority ko dito. Ay, better luck next time. 감사합니다. 440 dito. 145440. Ay, ito ba yun? Yay! Ito na ba to? Ito na ba yun? Ah, ito yun.
네, 볼게요. Kahit ito lang kainin ko, tapos kanin, masaya na ako. May red bean sa loob. Red bean ba yun? Dalawa, may red bean tsaka yung, ewan ko yung yellow kung ano yung. Parang butter. Ano bang bili mo? Red bean? Dalawa. Mix siya. While waiting for our bus. Shopping pa more. Para kay Papa, para kay Dudo. Wow. This is all not too spicy. You can try. It's inside. I will put inside here. Okay. Okay, thank you. Thank you. Diba? Pataas mo siguro. Ay, kita ba? Ay, hindi na nakita. Para ako yung nanonood din. Okay na. This is our, I think, sixth line store. Six lines. Na we're gonna drop by and we're gonna visit. May bibili na naman po si Shani for the sixth time around, I think. Pareho lang din ako bibili. Bibili ako aning. This is Line Friends in Hongdae. I think Hongdae. Teka nga, gamit na nga tayo ng ano. Oh my God. Sinawala chale. Gusto ko talagang bilhin to. Ayun. Japan. Hindi ko mapa. Yan o. Ito yan.
past 12 na. Kami na lang, kunti na lang kami tao sa train station. Ito yung train station dito. Bakit ako sa inyo? Sige. Ay, sorry. Sorry. Ayan. Wala na katao-tao kasi magsasara na yung train maya-maya. Hanggang 12:30 lang to eh. Dao. Ayan. Upo muna kami. Wala na akong kilay. Naubos na. Nilipad na lang ako. Lipad na ng malamig na hangin. Kala ko pa naman kapag malamig. Stay put. Stay put lang yung makeup. Kaya lang. Yung foundation lang din, yung kilay mo. Uwi na putas. Huli na kami. Last day no. Isang suyap sa train station. Ano nga to? Yochang Park. Ayan. Transfer kami. Mga 9 stops to Dongmyo Station. Ang aming station. Ang pambansang station. Ang Team Kinsokjin. Yun lang. Buti pa kay Papa tsaka kay Dudong may nabili ako. Ulit na lang. Ako walang nabili. Better luck next time. For that BTS X Puma shoes.